Hi, hello mga bay, kumusta mo tanan diha mga bay, mga untarong panihapon, paniudto na diri mga bay ya. Ako luto diri nga patatim. Adobong tiil. Bayo. Wow. Kalamit, naguyog-uyog. Kumo kayo. Kaon tabay. Arabayo, tiil sa kuan bay, tiil sa karop, tugay na ka-espresso, giluto na ko. Lamig. Saan na ito sarang kayo? Sar, kuha ka dito, Sar. Lamig kayo, Sar. Kuha ka doon. Sar. Ayaw mo ba? Ang sarap yan eh. Dalawang beses ko yan inano. Pinapuluan. Napakasarap ng lamig. Paan ng ano, karo. No. Sarap na anito, promise. Hindi mo po. Lambot yung ganito ang kunin mo, wag yung may kuko. Bawasan ko itong karne kung tikim lang ako. Kasi mga bay, laham ang niluto ko ngayon, so kunti man lang kaya nag-ano ako, gawa ako ng sarili, wala akong ulam. Dessert tayo ng cake sa Arnel Big Shop. Kasarap nitong purple. Mayroon siyang ano, ang tawag dyan, butong. May butong siya nga ba? Hindi kao na ta. Kalami. Kunin mo pa yun, oh. Lama ang lagan. Ano? Okay ba? Kaya ako. Diyan. Laban na. Tagal na ko din nakainom ng laban. Sarap ang tagal nito sa ano. Balat Hindi to. na ako nagpaalam. Anong tawag dito? Balat. Balat na. Hindi na siya kumakain ito eh. Nang? Ayan na. Eh, anong ginagawa dyan sa ano? Display. Hindi niya lang. Pati ulo. Diba may ulo dyan? Pag baboy ganito, napakasarap. Lalaga. Ang ulo, ayoko niyan. Ang paa lang gusto ko. Matagal ko na itong binagplanuhan eh. Gusto ko sana ilaga, pero baka ano. Mas buslaham ang putahe ngayon. Tawag niya lang mas buslam. Karnero. Tapos itong paa ay nadubo ko. Parang patatim ba? Nilaga ko muna ng ano, napakatagal na laga. Pero unang pakulo ko, tinapon ko. Pinakulong ko naman, tinapon ko 2 beses. Tapos dinamihan ko na ng tubig. Pakulo hanggang kunti ng tubig. Doon ko na tinimplan. Masarap, may sili to, no?
So, si Nini, hindi siya nakatikim. Marami pa nga. Ay, marami maabutan pala Gusto pa niya. na. Akala ko Sabado lang yun. Ano? Webes? Bab, Akala ko. uwi yata na yun. Akala Kasi ko lang doon. Webes, hindi na uwi. Hindi na babalik. Uwi yata mamaya. Hindi, akala ko nga Webes ngayon. Yun yung nasisip ko. Nung madali almusado. Kaon-kaon tabay. Ang dahon na mo ni gitawag nila Jer dito sa Arabic. Nya arugula leaves ni siya sa English. Lami basta mga masbos. Masarap yung laon. Ang dami din nakain tatay. Ba't ano naisipan ni Kuya? Kakain siya. Huh? Baka yung nanay lang ano. Nandyan yata. Ipatay. Yan natin tuhod. Sarap Hindi, po. baka doon siya kakain. Kasi pinalatag yung mesa. Sarap. Ang ganda. Yeah, kung kakain ka kuya, kunin mo lang pagkain mo dyan. Hindi, gano'n mo? Oh, abakas tatay yan. Ah. Mag-uusap sila. Hanggang ginawa ko kayo natulala mo na ako kayo ng umaga. Nainis kasi ako kasi wala pang resibo ba na padala doon sa bayad ko sa kaibigan ko. Eh, hapon na sa atin. Kung nasaan na yung padala. Kasi yung 5,000 bayad sa bayad sa kaibigan ko. Balik konti na lang talaga maiwan sa kanila. Ito nga yun, wala pa. Kaya tulala tuloy ako. Sabi ko, hindi mo, lagyan ko sinanay yung platito, walang tinapay. Tapos yung tibag ni tatay, kay tatay naman, anong nakalimutan ko sa kay tatay? Wala yata kumpleto yata kay tatay. Kay nanay lang. Yung tatay, focus pa ako nung kasi nagising lang. Bago ko ginawa kay nanay, magsilip mo na cellphone. Yun, wala tuloy sa ano. Ba't ganun? Pag may problema tayong iniisip, wala sa focus, wala sa balanse. Tulala. Ang tinaang kay nanay nga pamahaw bay. Plato ra akong gibutang. Walay sulod pa. Itawag ko niya layo ra ba kayo. Singgit siya magini ha. Jahay naman ang akong pan. Anong plato ra man eh. Ingon si anak. Ko, halanay. Pasay luwag ko kayo ko na. Ang akong utok. Ang lupad gito. Hindi mayo gito akong utok ko na. Nagkatawa silang doha. Nagdungan silang pamahaw. Nya karon huwad na siya sa iyang tuba. Ito nga. Uy, na may color na akong tuba. Siya ra magulay magbutang na yan tea bags. First time ko na ay color paghuwad niya sa tubig. Sara. Hawak-hawak na yung nanay yung tea bags niya. Tapos, siyempre, magbuhos muna siya ng mainit ng tubig bago niya lublob yung tea bags. Nagulat siya, bakit may kulay? Bakit may kulay? Miri, ano nangyari sa'yo, Miri? Wala akong tinapay, tapos yung mainit na tubig ko eh. Lady, Yes, where is my food? inside the heater. This is your tray. I prepare already water. Huh? This is your tray.
This is my tray. Yeah, you have table there. Okay, it's from Mama, huh? Ay. No, no need. Huli. Agoy, no. You will eat there or? Upstairs. Ah, okay. Oh, thank you. Tabunin na yung buwan, ma'am. Ayaw niya na water. Pwede niya sa... Wala na. Wala na yung pakialam. Si kuya, yung panganay na mong alaga. Wag lang yung si Perfect ka lahat talaga. Balik-balik. Hindi. Pag si Perfect ka, nakikita niya yan. Titingnan nga niya. Yung pangalawa namin alaga. Pag pasok dito, titingnan niya yung mga plato Ang namin. sabihan niya, ang sabihan. Nakalanay kung ano mo nakita niya. Marites, ano? Hindi kasi na alam niluto ko to. Hindi na ako nagpaalam. Uy, ginanigas na special. Napakasarap. Parang baboy. Ay, pag hinanap ni tatay. Ay, di na. Pinalastar ko nga dyan. Hindi naman niya pinapansin. Pati ulo, yung mata ng karok. Pinaganyan ko. Hindi Hindi ko pinapansin. sinasabawan nila yung dito. Ngayon, masarap din ang tawag dyan sa ano Sa atin parang oh, pagka-kambing. pang ano yan, pang pulutan sa mga manginginom. Sa atin ba Lingop nila. pagka-kambing? Ulo. Sinigang o kaya pinapaitan. Ngayon, hindi na pinansin itong paa ng karok. Ginawa ko, nalagay ko sa pintuan, pinatalikod ko. Hindi na makita. Ngayon, nalimutan na naman nga, tigas na kayo special. Lutuin. Lami kayo. Kaduwa na ako. Sara, ano, ayaw mo na ere? Nala. Nakarami. Gusto ko. Nakarami ako. My goodness. Ito, nakadalawa ko. Hala, ako din. Kanina kasi takam na ako. Kaya ano ako kanina, nagpahangin muna ng konti. Napakainit. Subo-subo. Kunti. Sarap. Diyan si Perfect. Okay, magpasok din dito. Anong oras kayo umalis? Siya lang nagbitbit yung grocery niya. Buti dito. Hindi na siya nagpatawag kasi alam niyang tulog pa tayo. Umali siya 6:45. Ay, talaga? 6:45. Nandito na ako sa baba. Ako, pagpunta ko yung mga baba. Minsan 6, mahal siya ng 6. Kala ko quality to 8 ang iniisip ko. Ang aga pala eh. Nagising ko kayo na 5:06. Napakaliwanag na sa labas. Wala, ang liwanag na. Tapos alas 5 pa pala tulog. Ako nagising ako, akala ko gabi. Tapos, anong oras na pala? Akala ko gabi. Tapos pagtingin ko, nakapantulog ako, ay gabi pa, ay umaga pala. Akala ko gigising tayo ng gabi. Eh bakit pag gabi, hindi ka ba nakapantulog? Uy, Pagpahinga natin sa pantulog hapon. ko. Naka-jacket ako sa kapag jogging pants pag gabi, naka-medyas pa. Yung maglamig. Kapit ko ang malamig. Tapos pag pumasok ka sa CR, nasa loob ka ng ubin. Kanina, inano ko yun. Sinahod ko ginamit mo? Hindi ako naligo. Nining, Ayun ko. sinabon ko lahat ng mga Naligo timba. siya kahapon. Yung timba, sinabon ko lahat kaya napakadulas. Magas tayo na, ano? Ang sarap. My goodness. Ito naman ang isipin natin mamaya.
Sir. Kating ka, sir. Tingnan mo ako, sir. Hindi man ang kamay mo. Kunti lang. Ube o cheese? Ayan, sa ubi. May butong. Ah, meron siyang buko. May buko. Sarap. Kailangan ko ng ano. Sige, hayaan mo na. Okay lang yan. Maliit to. Napakalaki na nga yan eh. Meron nga siyang buko. Ayan nga. May buko, ayan o. Ang sarap o. Ay. Ang sarap. Alam, may lasa niya. Parang alam mo sa atin, Goldilocks na bread. Ang sarap. Sarap pa. Masarap pa. Minsan-minsan na naman ito himagas kaya hindi man ko gaano mahilig dito sa anong cake. Masarap yan. Ano ko lang. Ito kasi hindi matamis masyado. Yung white. Ito ang gusto ko. Hindi siya ganun katamisan. Akala nanay matamis yan, hindi siya tumikim. Dito siya tumikim. Yan ang matamis. Maano, mag-pool na kaya yung bago tayo akit. Oras na ba? Oras 3:51. Aga pa. Hanggang natin mo yan. Pwede na. Ang sarap mo. Sarap. Mamaya naman yan. Sarap ikapi. Mamaya. Ano tayo? Ang dami busog mats. Ano? Kita gusto mas mabay. Yan ako ko to. May galap siya to sa inyong gaham. Was lang mo kanunay sa akong premier para na mo entry para sa atong grand raffle pohon. Padaghanan sa anak ko kay gamay pa man. Basta 1 entry every day.